Utang! What's up mga tolets? Da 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 da. Alam niya sa eh? Da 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 da. Da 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 da. Baby, I want you. And about your loving and affection, giving me direction. Joke lang. What the fuck? Guys, wala muna tayong gagawing katarantaduhan ngayon. Tol Mark, anong gagawin natin ngayon? Linis. Wala muna tayong katarantaduhan gagawin, guys. Linisin muna namin yung shop, guys. Sabi kasi ni Mama, baka bukas daw, baka pwede na mag-open. Sobrang dumi na ng shop, guys. Pakakita ko sa inyo, guys, ha. Guys, kilala nyo yan, guys? Mystery na naman, ha. Another mystery na naman. Mystery cleaner. Mystery cleaner na. Sino kaya yan, guys? Bigla lang lumabas, guys, ha. Tumutulong sa amin, guys. Mystery. Paraan mo na, mystery. Akin mo na yung chinilas ko, mystery. Papakita natin sa kanila kung gaano kadumi yung shop. Ito yung shop, guys. Sobrang dumi. 3 buwang hindi nagamit. Natanggal na namin sila isa-isa. Ngayon, guys. Sobrang alikabok na. Kawawa na yung mga computer. Sobrang dumi, guys, no? Seryoso muna tayo ngayon, guys. Wala muna tayong gagawing katarantaduhan. Tingnan nyo. Nasa ilalim lang, guys. Di namin nakikita. Ngayon lang namin nakita. Sobrang dumi. Sino ka? Gago ka. Ba't nandito ka, tol? Pakitaan mo nga ng flex, tol. Ayan, tol. Paano yan? Paano yan buhatin? Look. Kakaiba tong mystery cleaner na to, ah. May galawan din to, ah. Ano gagawin mo dyan, tol? Pakita natin sa kanila, tol. Huwag mo nang iburak, tol, ah. Ang ingay yan, tol. Pakita mo muna yung loob. Tabi. Guys. Yan. Blue-bloweran niya ni Mr. Cleaner. Yan yung gamit namin ng blower, guys. Tingnan nyo, guys, ha. Ang ingay niyan, guys. Turbo. Turbo yan, guys. Bago, ano yung ipalimpyuhan dahil? Limpyo pa, no? Hindi pa masyadong alikabok, guys. Malikabok. Tol, pwede mo ba sila turuan paano mag-blower, tol? Ganun lang, guys. Pwede mo ba sila turuan? Yung technique. Pakita mo yung di pwedeng iikot pag nag-blower ka. Asan yan, tol? Ito, guys. Huwag niyong paikutin, guys. Yeah, guys, pag nag-blower kayo, guys, hawakan nyo daw yan, guys. Huwag nyo daw paikutin. Baka masira daw. Yun yung mga technique ni Mystery Cleaner. Tol, may isa pang mystery dito, tol, ah. Kilala nyo ba yan, guys? Di ko napansin yan, ah. Sino yan? Dalawa pala yung Mystery Cleaner natin. So, guys, kita-kits mamaya, guys. Tutulong muna ako, guys. Tutulong muna ako manood.
Natanggal na namin yung mga wire, mga tolets. Majimbo agad. Guys. May astronaut dito, guys. Mystery cleaner, oh. Sobrang daming wire, guys. Sobrang alikabok pa doon. Hindi pa nalinisan. Kaya maya na yan, guys. Kita-kits mamaya. A few moments later. Guys, ito na hinanap nyo. Si Tawi Wins. Tawi wins guys. Tawi Wins. Smile. The smile. Guys. Ayun mga tol, no? Nandito kami ngayon. Pakita mo. Di pa namin natapos maglinis nito. Mamaya, kain mo na, Tol Mark. Halika dito. Halika dito. Sige. Halika dito. Sundan mo. Halika dito. Halika Halika dito, Tol Mark. What's up, mga tolets? Dito na paglilinis, mga tolets. Pangalawang araw na ngayon. Sobrang daming lilinisin. Ito yung mga computer. Pakita ko sa inyo. Yan! Nalinis na yan lahat, ha? 24 lahat yan, mga tolets. Ngayon, linisin namin yung mga table. Tsaka lahat-lahat. City Hunter! Nandito pala si City Hunter. Tingin, nilagyan mo na background music, tol. Guys, doon na rin yung backfire guys. Kumusta yung backfire niya, tol? Original na ba yung mask mo? Original guys. Original yan? Wala nang backfire? Mystery cleaner. Parang basurahan dito, ah. Ginawang basurahan yung shop. Sobrang alikabok, guys. Let's go! Sino ka? Naglilinis si Mama, tol. Sultan is quarantine. Pinupunasan niya yung mga headset. Tingnan niyo sa baba, tol. Sobrang alikabok. Guys, kain muna tayo. Kakatapos lang namin maglinis sa shop. Tol, kain na? Kain? Let's go! Kainan na! A few moments later. Let's go! Mga utol! Tulit! Pasensya na mga utol, hindi kami nakapag-upload. Kasi nasira yung computer na ini-edita ni Mark. Di ba, tol? So ngayon, let's go! What's out? What's out? It's what's out time. Timing din mga utol kasi may nilinisan din namin yung shop. Pero sayang talaga yung 3 videos na nandun na delete. Kaya wala na kami magagawa doon. Hindi na retrieve ni Mark. So mga utol, What's out time? na-miss nyo ba kami? Yun. Sinabi mo pa? Shoutout muna namin yung mga sumusuporta sa amin. Salamat sa inyong lahat. Shoutout na kayo mga utol. Shout out Team Diggs. Team Diggs! What's Shout out? you! Woo! What's out muna kami ngayon mga utol. Mga utol! What's out? What's out? Shout out! So ayun nga mga utol, no. Naglinis kami ng shop. Pero hindi pa namin nabalik yung mga computer kasi sabi ni Mama, sa 18 pa daw kami magbubukas. Yun! Baka daw maiba yung ano sabi ni Mama, baka maiba yung desisyon ni Juan. President Duterte, shout out sa iyo. President Duterte. Puso lang, laban. Puso lang. Laban. Laban puso. Guys, walang mag-skip ads pagdagdag sa pandesal nila. Yes!
It's Joanne, let's go! Shoutout sa iyo, salamat sa suporta, tol. May pandesal pa kami dyan, matigas na. Ano masasabi mo, tol, na matagal tayong hindi nakapag-upload? Siguro namimiss na tayo ng iba dyan. Tilingin. Yung mga nagko-comment ng magaganda, salamat sa positive comments nyo. Mga tol, meron akong kwento. Yan! Nung una, totoo to ha, seryoso muna tayo ngayon. Nung hindi pa kami nag-YouTube, pag nakikita namin yung ibang YouTuber na sinasabi nila ba na dahil sa kahit sinisuportaan lang kami ng 10, okay na sa amin. Akala namin di yun totoo, yung parang wala lang ba. Pero nung nag-YouTube na kami, pag nababasa namin yung mga positive na mga comments nyo, yun talaga pala yung parang isa sa mga gasolina para magpatuloy mag-YouTube. Gasolinador! Salamat sa inyo mga tol. Akala ko para pang good shot lang yun sa mga manonood ba, pero totoo din pala yun. Kaya salamat sa suporta. Salamat sa suporta, Petron, let's go! At sa mga positive comments nyo. Yung mga nagko-comment na negative, wala naman. Kaya salamat sa lahat. Salamat sa mga gasoline station! Salamat sa lahat. Fake positive, walang ayaw! Gago! Pero maraming salamat talaga. Totoo to. Kaya, support lang kayo sa mga ate namin. Salamat din sa mga ate namin. Dahil pinopromote nila kami. Kahit walang kwenta yung mga ginagawa namin dito. Malaking shoutout sa inyong dalawa. Mababait silang dalawa, guys. Mababait sila. Mababait. Kasi Road to 2. Uy, di ba klaro? Road to Klaro ba? Vlogger. The vlogger move. Di makita, guys. Basta road to 36,000 subscribers! Shoutout ba tol? Shout out kay Lindy. Let's go! Shoutout sa'yo. Shout out kay Ross. Let's go! Let's go! At doon sa tawag dito, doon sa last video namin yung who's most likely to, shout out kay Tikang, siya yung gumawa ng mga questions nun, hindi ako. Shout out sa'yo! Shout out! Salamat sa suporta! So guys, yun na siguro guys. Papahinga muna kami kasi maliligo pa kami. Salamat sa mga gasolin! At ipapakita namin yung shop namin pag nataon na namin yun. Watch out people! Like, share, subscribe, Comment! comment down below, And and we... No, wait. Click the notification bell para updated kayo. Wait, ano masasabi mo, tol? Ano ba sabi mo na click tol? Pangina. Stay home,